Hello everyone! So once again, welcome to our short vlog for today's video. Ayan. So bali pupunta tayo ngayon sa isa sa mga resorts ulit dito sa Bolinao, Pangasinan. Yung name niya po ay parang kakaibang i-pronounce. So dito po yan sa La Plage Von View. So parang sounds like that. So I don't know, kayo na pong humusga. Basahin niyo na lang po doon sa title. Kasi ako din nahihirapan mag-pronounce. Ayan. So sa mga nagtatanong po guys kung magkano po dito ang entrance fee, ayan, tumataginting po na 150 pesos only. So dito lang yan sa Barangay Balingasay, Bolinao. Ayan. So ayan, so bali galing po kami ng Alaminos City. Ayan, so nag-travel kami papunta dito and it took 1 hour and 30 minutes. Kung hindi ako nagkakamali para ma-reach lang tong lugar na to. But, suma total, ang ganda po ng place. Ayan. So sa mga nagtatanong po kung magkano po ang rates nila sa kanilang villa, ayan. So bali ang rates po nila sa kanilang villa is 11,000. So nakuha namin siya ng 11,000 and you know what guys, good for 15 packs. Ayan. So pwede mo na ring magamit yung wifi nila. May wifi sila dito guys, ang lakas. And then meron ka na ring access sa pool. And then kung may mga nakalimutan ka man na dalhin, ay meron din po sila ditong mini sari-sari store. And then at the same time, meron din silang mga gamit na pwede mong mahiram. So ganun sila kabait dito. And most especially yung kanilang staffs. Ayan. So napakabait nila, napaka-accommodating. Ayan. So when it comes naman sa policy ng villa, kailangan lang iwan natin ng malinis. Ayan. Kung ano yung nadatnan mo, so of course ganun din naiiwan mo. Ayan. So please enjoy watching this video and later makikita niyo po yung napakagandang pool nila. Ayan, dito sa video na to guys. So, panuorin nyo guys kasi talagang may pailaw ng taon. Ayan. So, please enjoy watching this video. Hello guys! Ayan, so morning na po. So, itutur ko kayo guys dito sa place kung saan maraming pwedeng mapag-picturean. Ayan. So, I hope that you enjoy
this different spot sa pictura ng taon dahil alam ko naman na napaka-addict ng iba sa atin. When it comes sa mga places na pinupuntahan natin ay talagang ang goal nyo is 1,000 photos. Charot. Ayan. So joke lang, baka mabash. Ayan. So alam nyo naman guys, diba, na kapag may pinupuntahan tayo na something special that we want to enjoy and we want to capture memories, alam na alam nyo yan. Hindi mawawala ang picturan ng taon. Ayan. So, yung iba nga baka umabot pa dyan ng 5,000 photos. Ayan. Joke lang ulit, baka mabash. Ayan guys. So, pagka nagpunta po kayo dito, ayan. So, lahat ng yan, yung nakikita nyo po, free access po yan. Once you pay your entrance fee or overnight man yan, ayan. So, lahat po yan ay pwede nyong ma-enjoy at pwede nyo na ding angkinin sa bawat photos nyo. Ayan. So, please stay tuned sa aming channel and we will keep you posted lagi sa mga lugar na pinupuntahan namin. And of course, lahat ng subscribers namin, maraming salamat po sa support nyo po sa aming YouTube channel. So once again, thank you so much and God bless you all!